Babawal sa paghapot. Mga kahaputan kan banwaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdaan. Ano nga ni hapot naan? Ngunyan, uya ang hapot. Pilipinas, mga Bicolano, saan man napartikan mundo, ini po ang lalaking hindi inuumaga, si Henry M. Di pong personalan, kita po tagahapot lang. Maghaputan kan banwaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdan. Mga kasimbagan ng katuyuhan, ang sarong problema masolusyonan, asin ang sarong isyo malinawan. Ini po ang hapot, digdi po sa DCGB. Ang mga helang kangatay, arog po kan fatty liver disease, alcoholic hepatitis, asin cirrhosis, mga helang nadara kan sobrang pag-inom nin alak o pagkaon po nin taba. Tapos ang kaugmahan kunday magbabago, tanganing mog mga tay, kay puan po na sabayaning proteksyong Liver Aid Silimarin Capsule. Ang Liver Aid Silimarin Capsule, mabakal po sa mga panginot na butika nationwide. Alright, sige! Aramon ta daw mga tugang, ang mga dagdag na report, hali po dyan sa lawat. Kay ba po ang Mega Force Patrol, kasabay si Chief Jimmy Nasalita. Aramon ta daw ang mga mainit na bareta. In the morning, Jim. Good morning, Jim. Yes, salamat BP sa mga oras na ini yung kita digdi sa banwaan ka na ginubatan din si Mayor Jema Anong Hoko at abunon patutukan na duman sa evacuation center sa Barangay Mauraro para i-implementar na tabi BP an orden pasika subago sa pahayag ni APSIMO OIC Chief Rick Mendoza na magkaigwanan ni na decampment ngunya na pagka-aldaw. Natural bilang alkalde, igwapan siya sige mga abis pa siguro duman sa mga evacuees na brother na Pauro Leon and mga ini. Although sa ngunyan tabi bipidig sa ginubatan ng sitwasyon, medyo nagbabagsak pa an turtagitiman sana terminatusog an bagsakan na uran. Mientras tanto in relasyon duman sa inot niya to na barita ka subago na uulian kaning mga residentes kan barangay Masarawag dahil sa flash flood, gulpian na mga volcanic debris, mga gapo pa sa tinampo. So, sigun sa alkalde na igwana nin pinahiro siya na mga heavy equipment na maakad kay ito, masudsod sa ibabaw kan na tinampot na nganing maging pasabuliwat ang mga nakabalunpon sa ibabaw kan tinampo sa barangay Masarawag. Pero kung niya to tabi BP entrevista niya to kay Mayor Jema Anong Hoko niya na pagkaga. Okay, so good morning po. May ano po ngayon, may instruction na pwede mag-piticam pero siguro po mga taod-taod na muna. Tapos nag-breakfast pa yung mga tao and medyo mano pa gani, taga-uran pa. Pero ano naman po sila. So ibang areas po clear na except yung Mayon unit area, pero nag-start na po sila mag-clearing po yung natin doon, mga kaibigan. Tapos may taga-DP na yata yung naka-ano doon, naka-standby din sa province. So tulong-tulong po. Basta sigurado na niya na agad, madikam ta. Ay, upo, kasi may instruction na po. Okay, so paano ang mga may pabalon pa kita Mayor? Actually, nag-ano na kami, nagtao na kami ng food pack, ng sarong pack. Okay, so duman sa Masarawag, nag-flash flood naman, kadakol kan mga debris sa ibabaw ka na tinampo. Ano ang kwampo nito? Request kayo ni sa DPWH o sa iba pang government agency na pwede makatabang? Okay, na po, nag-start na po sila mag-clearing. And yung ganit po, baga sa plano, may nag-comment naman na bako sila daw perming clear. Yun na po, may plano. Bako mo kasi pasil yan pag anusan. Primero sa kwarta. Diba? Tama. So, naintindihan ko man. So, mga dahil naintindihan ng istorya dito sa baba, saka sa proseso sa gobyerno, akala nila, ang bilis lang. Pag sinabi mong pagawan mo yan ng flood control, pagawan mo ng tulay,
funds nandiyan na. Hindi man may dalital guys. So, Basta kayo hindi man yan po maidali. Mhm. So, big paplanuhan po yan. Then, syempre, hanapan si Kwarta. Last na lang, Mayor, major damage na digdi so release. So, release. Opo. Ano po, kamo na mismo mapabot kayo ni Spinar? Opo, pero nasa Facebook na rin yan. Baka na-capture na ng ibang ahensya natin. And syempre, yung agriculture natin, yun din ang isa sa mga natin, tututukan. So, damage sa mga produkto natin. So, iba, mag-aani na. So, Yeah, oo. so sayang man talaga. But Kaya lang, ang problema, stock buying, ngunyan daman. stock buying. So, NFA. So, Narala pa. yun na. Yun Iyon, ang natin sa mga farmers, irakban. Okay. Aside kayo ni Tabi, Mayor, wala man kita ibang mga reports na untoward na na-receive hali sa mga upland, di ba? Iraksik Joshua man, sa aplan nga ni, gari sa tao ko duman, may inatod ka sa hapon, wala man na tumbang tree or so very good. hanggang so possible sila, dito lang sa Kitago, then doon yung Mercedes paakyat, wala naman daw na tumbang mga kahoy or so hopefully, wala namang report ng binibigay yung sa upland, kasi walang kuryente na, baka wala na rin yung mga cell site natin. So So, hopefully, sa mga poste ka na Aleko, Aleko, wala man mga reports masyado. sa upland, wala man report kung natumba. So, digdi lang siguro sa mga, sa Inascan section, may mga pero ang Karayan po, mismo mga barangay na, nagtatabang na pong mag-clear yung mga dalat. May ma-restore tolos. Oo, sa Legazpi na may kuryente na eh. O, isipang barangay. Sa tubig, wala kita problema. So, pang tubig naman. Iraksyon Diyos, wala pong kumpa. May di ba po napintaran sa water source natin. Okay. Mayor, thank you, Ben. Yan na Tabi, Bibi, Mhm, general situation. Oho. Samari ni Mayor Jema anong hukungon niya na pagkaaga sa nagtimpuan niya to. Oo. Pasapat siya dyan sa barangay Mauraro. Ayun. Gusto mo may Atabi Jim, atab na atab ang alkalde kang ginubatan. Sabi nga ni Kwana, on the go na para magtrabaho, ano? Yung nasabatan ko naman sa nangani, Oo, gusto sabihin, naatab pa sa atabon siya magsakat diyan sa may lugar naan. Oo. Mm. Yaw na estudyanta nagdadalagan kaso bago pinapundo big stop ko muna kanya ko pwede may ka-interview ta. Bilib ako sa imo, Jim. May wason baga. Nasabat mo sa alkalde, garo. Pigi-imagine ko, nasabat mo sa auto na mayor, garo. Pigi-imagine ko, nagpundo ka sa gilid, pinara mo. Oo, iyo. Sige sa munisipyo. Dahil araw kaning sitwasyon baga. Ano? Bilib Araw ako sa imo, the best ka. Pero sabot ba na ni mayor, di ba? kaning sitwasyon Buda, baga. si Mayor Jimmy, bako siya masyadong, bako, di ba? Kung ini basta kaya niya, spite yan, di ba? Ayaw na ko sa Diyan kay mga oro-arte si Mayor Jema, ang nailing ko kaya. Di ba? Alangan man buko doon ko papasiring doon sa Mauraro. Yawon man sa Bigyan man ko nasabot mo, bigla kang puminondo. Yor, para po. Gari sumalunad baga sa jeep. Galing sumasakay ka sa jeep. So yan, thank you so much pinaunran kita na matawag kan ladawan sitwasyon digdi. So digdi sa ginubatan generally wala problema masyado. Agriculture lang magkisain magkisa pulang gilibot. The best is it. Stop buying iyon ang concern. Department of Agriculture concern niya tabi Jimmy, tama na-mention mo sa Libon, Libon and Pulanggi, ano? Mas dako ang Libon, maapo daw kita sa mga mayor luman. Magkumusta kita kang damage, ano? Dikti silo ng signal, BP. Iyo, ano? Sa Libon, si Mayor Attorney Saklag, di ba? Attorney, sene? Attorney Saison. Sa uwas si Mayor Kwan. Jack Trinidad. Buda pulang gigari ning tulong munisipyo an may mga damage sa mga agriculture, ano? Ayun nga ni kaya kay puanta ay actualize inita. Dai ko man nakakakuruntak na ta. Magpon ka so hapon. Dai man nin maraming signal. Makalusot ka man. Dai man nagkakasinabutan sa
audio. Yeah. So kaya nga ni kita double time sa ngunyan. Iyo. Sa pagkuha kan mga informasyon. Taka Subanggi, pag luya-luya kan maparos pa nga ni ka Subanggi, suminakat na kita sa pamitisan kan Bulkang Mayon, particular Barangay Masarawag. Ini itong release, pinag-inspection na niya to. And ulit pa niya to, makakaligis pa kita ni Dakulao na halas na nag-evacuate man kayo dito, pauli na, pigaanod kan tubig sa... Pigaanod tayo kasuhapon. Alam tayo na ako, JB, ka istorya. At araw mo, nakaka-relate ako kan istorya. Kan ako nasa field reporting, may bang encounter ako na araw kan, Jim? Kaya araw mo pagbaha. May trauma ako kaya na mabalyo ako kay tubig na may baha. Takot ako kaan. Magbabalik sa isip ko, itong paglusong ko sa tubig, nasasabat ko sa halas na naglalangoy. Sa totoo lang, pag may baga, ang halas pati matibay man minalangoy. Paano mo ito nasa batawi? Pakiulit daw. Pasakat ako na bulos kan tubig baga, ali duman sa Masarawag, pababa, iyon ako sa Maipon, okay, nakatinilas lang ako, talaga man Siyempre. Nagapatrolya, ipauli na ako, madiklong na, mga alas 6 na, madiklong, wala nga ni kikuryente, tapos may mga sanga pagkakahoy, nagkakarali, tumba, sigan likay-likay mo. Luway-luway man sa padalagan ko. Lutawan pa yung palankaan pag pag naglalangoy. Ngunyan, nasa na ilawan kan motor ko, kan headlight. Wala ba? Ngunyan, bigla, maski ako, nagiulog ako sa diri ko, bigla akong tinaririk sa motor ko. Pero dahil ako na dispuido. Tama, pagkapag nga ako ito, pwede ba nga akong tusikan? Diba ito, nakachinilas, naka-short man sa nakita. Sabi ko, parte ni kan trabaho tayo. Naglalangoy pa lang sa alas. Pwedeng inanod ito tabi, BP, o nagpaanod. Ayun na nga ni, nagkaigwan ng flash flood, dyan sa Manyog. Siguro, pauli na ito man. Nag-evacuate kayo dito. Pauli naman. Nagkataon na. Dito pang maligis. Pigdadagog taga Kasubanggi. Nawara-wara sa pirot ko kan. Naka-experience sa ko kayan. Diyan sa Mayon Volcano. Kaya tabagaw sa mga flash flood sa Mayon, di ba? Parting Lidong, Santo Domingo, parting Legazpi. Taga ito ang flash flood. Hindi sa area gini. Nasasabat ko ng gansualas. Pero at least, naglalangoy. Dahil ko man siya naligis. Dahil man ako nabigla sa akong napreno. Pag pinatariri ko sa motor ko pabalik. Mari nga na Jimmy, nasabat mo halas. Halas? Mari nga, tabako buaya. Hindi malas kung may buaya. Hindi kasi wala. Iyon ang takutan ko. Buhay ni si primo mo? Si primo mong engineer Mer? Mari nga nga, tabako buaya. Yung nga na, kung buaya kayo, din sa nangunyan, kung pwedeng, yun kayo ako dyan. Subaya kaya Jimmy, di yun masabat yan. Dahil subaya. Nasa kwa na ito? Digdi sa... Nasa aircon ito. Halas, pwedeng ganito, pwedeng kubra, lutaw so payo. Pwede. Kami na, ang kubra pang naglangoy, nagutwal ang payo. Pero sa ibang mga halas, pag naglangoy pati ang payo ka, Jimmy, sa aram kang tubig, nakahilingan sa tubig. Kung dahil sa payo, nakalutaw, BP, maliligis ko ito. Pwedeng natusikan ako ka to. Dahil ko man siya nakulgan. Inda. So, hindi mo na imposible mong gibuhon sa normal. Yan. Pero sa emergency, naginaibo kong napatariri ko ba yanin 360 degrees sa motor? Dahil ko ito kayang gibuna? Maray kata nagmotor. Ako na ganda, sabat ko, nasa tubig kaming duwali, sa mata ng rabas ko talaga. Sakon na-discarrel ako, natumba ako. Pwede nagumulan kami kayo ito duman sa tubig. Iyan tabi, BP. Nasa to yung kwan, and generally in kwan, paglilipot niya ito ngunyan. Sa ngunyan tabi, BP, may kwan kita, may special assignment ngunyan. Gari may dakulao na drug operation. Sige daw.
drug operation Oh, sige. sa Banggi ansarong hipaturan in pulisya. Ayan, Pero okay. ang problema ngunyan ta so chief of police bigalat ko ta nag-araga da Oo, nag-araga oo. na operasyon and dakula sa big fish na Oo. baha mananggad big fish da na dakop. Yeah. Yun ano? Ah? Big fish? Big fish ah? Aha. May nadakop na big fish? May dakula. Ibig sabihin, pag sinabing big fish, Jimmy, pwedeng bidbid. Pwedeng bidbid siya. Pwedeng dakulaon siyang supplier na bako nato midbid. Pwedeng sikat-sikat siya, di ba? Alang ka so kantidad akan kwan dakula so kantidad. Ay, wow. So ayan. Grabe, matindi sa ginibog ang pulis, man nagbabagyo, may operasyon, ano? Saludo kita dyan. Budang mga otoridad. Pagkabaha. Oo. Big timing baha gayod na nagralangoy-langoy nga ni so halas. Oo. So sabu pang dahil mangoy. Hirap kanday madako. Yan sabi BP. Abangan na lang ang mga development kentara mo may different pag kuha kan mga data pag-abot sa content data privacy may mga protocol. Anyway, naintindihan ta basta may dakulang accomplishment o kaya operation na nangyari ka sa Banggi. Dahil tanong ko na banggiton kung okay lang, sige. Nakukuhaan Bala ka na. mga official na otoridad na pwede magtaram o magpaluwaskan na official na informasyon na ini. Nagura na naman, makusog na naman ang uran pati. Jay, madali lang sorry putulon ta kang madali. May naghapot kaya akong, tama ba? Di ko akong ta kay mayor sa, pasabol ang Piodoran Legazpi Road, Ligaw? Dahil pa nga niya ako BP nakakabuilo ta kasubang Apulan ko daw si Kwan, anong bira ko garing yaong kay Mayor Alan. Pero okay lang gayon ano? Di ba? Pwede, oo. Sige. Sige. Kung makalusot, dahil nakakalusotan mga signal nga ni. Yung nga ni, adi. Oo. Naku natap. Try mo kung makalusot. Baka lamang makuha si Mayor Alan Arandia. Dekong number kay Madi? Oo. Okay. So, yan, kuha na ko, mauro abante na ta BBP. Habang may mga latest na mga reports na di-develop kita, padagos kita sa pag-clear kan mga sitwasyon, pagi kan sa tuyang pag-validate actual sa mga munisipios, syudad, sa 3rd District, Okay. Albay. So, yan ta BBP. Sa tuyang mga dagdag na informasyon, Maurano na naman, digi sa tuyang area. Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat Jimmy sa report. Ini ang paka-experience ko mga tugang na bagyo, na after kang bagyo, mauran. Sabagay, signal number 1 pa kita Si Henry M. Ang lalaking hindi inuuma. Ang Albay po is still signal number 1 and buong Bicol halos Aperakan Masbate area. Nasa signal number 1 pa kita, mga tugang kaya arog po kayo na ang sitwasyon ta sa palibot. Di akong number kay Mayor Arandia madali lang. I-try ko daw si Kinatawan Dante, baka man incumbent ko niya na di. May lang i-try ko si former board member Dante Arandia. Di akong number kay Mayor Arandia. Jimmy, pwede paki-forward mo sa may number ka kay dating Mayor Arandia o kung bako kay Mayor Vanji Arandia, Tawag na kaya, tama sa hapot kayo nita, yan man ang naligaw Piodoran Road, igwa dyan mga tugang kitinampo na, suday natapos, binayaan kan kontraktor, kinansilar so kontrobersiya baga sa Kongreso, kinansilar apodkaan, gari franchise ba yan, apodkaan, so, lisensya, kan kontraktor, binayaan sa trabaho. Ano ko nata? Hello, Jim. Hello, BP. Dahil paputulan signal siguro sa Piodoran. Wala ano? Dahil may Wala. diferensya ang signal. Iyo talaga. Dahil maray na signal mo niyan. Okay. Wala, hala inis ka sarong official kan PNP. So, manungod sa big fish ang accomplishment, manungod sa Gagbay Bust Operation. Basahon ko lang sa response. Okay. Di mo na pag-isentrong konsain, at least may ideya na kita. Sige, go. Good morning. Pinag-text ko siya kung how through na may drug operation sinda kasubanggi and sunod maaga as in iguanin accomplishment and alangkaw na komandan sa PNP sa Albay. Unang simbag, good morning sir, positive yung accomplishment ginarana na sa lugar. Okay. Kaya lang hindi ako pwede Magpalabas.
sa labas ng informasyon, mas maganda puntahan nyo yung COP. Madumang ka talaga, Jim. Actually, yaw na ko sa tangod kan. O sige. Yaw na ko sa tangod. Hindi, kan mga tao, naggaring nga, minaturog pa sa nagayod ngaya. Nasa butan taman yan, Jim. Tara mo, nag-aragam. Naintindihan tayo yan. Pero at least, maski dayta na mamakwa na, Pero positive talaga ha. May ideya ka na. Alang ka na official campaign pina-response. Oo. Kung dahil kita digdi, duman kita sa Albay PPO. Okay. Good ka. Albay PPO. Kana talaga ang tunay. Kung dahil pwede dyan, minahanap kipaagi para makuha ang istorya. Tapos siyempre reported ang duman kay PD. Pero so, mga tauhan, ipig kuro karahuron ko na, niya ko, gura anong, Nakuha? Duang darakulang plastic ngaya pagkatapos mga about million. Milyon? Ang kantidad, oo. Talaga ha? Di sabihin mo, Jimmy, sa operasyon, dyan mismo sa munisipyong yan? O sa munisipyo mo, siyempre sakop ninda yan, di ba? Walang tali mo, tigatara mo. Siyempre, alam naman na. Ma-analyze pa kang tao. Alam naman na pighampangan mong iyan, ang operasyon nila, sa luwas kang munisipyo ninda, siyempre, sa law yan kang jurisdiction ninda, di ba? Mababasa na kan ang pagtara mo kung saan ako nagre-report. Magsala, may nagsirip na dyan sa hampangan kan headquarter na tindugan mo. Yan nga dyan si Jimmy sa hampangan. Yan si Jimmy nagre-report. Yun na nga. Dimanas ka, pagkataman na ning. Siyempre, ako doon, may nagdungaw na dyan sa bintana. Kumbaga sa kwan, abstract reasoning mo, Gumina na. ng marangay. Nawara supirot ko kompay. Medyo nawara nagkulang supirot. Tantod pa ako makatulog gararay. Kasi kung babasihan mo kung saan niya si JB nagatindog niya sa tungod. Duman ang operasyon kaya, di ba? Sa tungod niya kan turugan kan COP. Di gusto sabihin niya, uy, nagatindog. Yun yan dyan. Yun. Ay, di ka talaga. Dahil mo nga rin pagkaya-imply. Ang maroto nga, kung nag-text pa sa ibang taga-media, auto si Jimmy nga, Dahil pag may magapod sa ko, ayon ka ngayon yan, dahil ako matalam, tama sususog ninda. Yan na sa First District. Taraban mo? Sa First District. First District. Okay. Okay. Yan sabi ko yan sa sayo mga makusugo na anuran. Ay, Basta kita tapos. marikurido pa sa makusugo na anuran. Tapos, gusto mo kimobil, Jim? Alat ko na ha. Gari na kulong kang dumanon. Dahil ko alam kung may dumanon digdi sa sentro. Gari na man kidumanon. Konray na. Apulin na si Boy. Apulin na si Boy. Dahil kumanapo din nga nito. Kaan signal ko, dahil kumanaram ko na. Iyo, araw kaya gari, di man hindi kita na dumanon sa Legazpi Daragata. Buda, kaya naman magmotor-motor kiluway-luway. Padyanon ko sa mo si Boy. Paibahan na si Joshua. Anya. Kulang na. Alat mo. Man dyan, lima kusugo na anuran. Alat mo na, Stoy. Kung may mangyari, naghurong niya sa sa operasyon ninda sa on the air. Ewan ko anuran, ewan ko manuran. Iyo. Kusugo na anuran. Hindi ka kan makonsensya sa ko. Grabe naman. Bata nagkasabat ka ng halas. Anhapot. O padanong ko sa mobile. Yo, halatan mo halatan mo. Sain. So, basta sa kung sa'yo ako nag-report. Sampangan kan headquarter ka pulis. Alat ko na. Update taga. Update ka. Saan ka mahalat? Sige. Diyan ka na magtambay. Tapadyan ko sa mobile, ha? Iyo. Okay, sige. Boy! May signal sa mobile? Wala man. Sige, tama, instruction ako kay Kwan, ha? May instruction ako kay... Baga nindo ining mga... Naintriga kaya ako rin kadakol kang follow-up ni Jimmy. Garo yaon si Joshua sa movie lang, madali lang, kadakol kaya kang follow-up ni Jimmy. Pero garo dapat si Joshua mag-iba. Baka may mangyari digdi. Baka may mangyari digdi. Yaw na, Joshua? Pa, kaya ba mo si Boy? Ba po mo niyan? Monitor mo ito? Monitor ko. Monitor mo. Pero garo ka dapat mag-iba. Baka may mangyari man digdi biglaan. Kung di ako ba, mabalik kami dito mo ng Legazpi. Ano? Kung di ako maiba naman, mabalik mo na akong Legazpi. Natahain ka mo. Uli kami sa Daraga.
Na uli kami dito sa barangay Bagong Bayan sa Tinampo Paita kasi Kewalo. Oo. Sige na muna. O, report na muna ta. I-text ko sa imo kung si Jimmy, kung saan si Jimmy agihan ni Boy ngunyan iyo. Tapos May ba na ako? ang halit ko kaya kami mangyari ang huron niya kan dawa gayang ina ang huron niya dapat kaya Okay. off dir ngayon tama araman nga kang kalaban sa strategy ta. I-text ko sa imo kung kay Boy, i-text ko sa imo kung saan maduman ha. Iyo. Aha. Pero ikagayon, talagang ganoon ka mag-ibata. Bata si Karen, medyo luyado pa. Aha. Si Angel, mo oto na, may nebulizer pa. Aha. Nagahangos pa. Kaya dapat maulat ka digdi. Paka-report ko, babalik kami Legazpi. Ay. Ya, okay. Apo. Ang huron tang duwa. Gari nga naghuron sa duwa ngayon. Off the air sa duwa. Okay, sige, go. Yes. Anyway, tabi Dito Henry, yaw na ko digdi sa Tinampo baga Dito Henry kan magpuon ka sa Bagong Bayan, pasakat kang barangay Kiwalo. Kung sa tabi Dito Henry, ini nga lugar pala na ini. Kaya tumagihan ki mga four wheels tabi Dito Henry. Ginabatan. Joshua, habang Sige. nag-report ka, paligin na ka mo ni Boy, yo. Okay. Sige, go. Sa ang sistema dahil pumagihan ki mga four wheels, motor lang Dito Henry ang makakaagi. Oo. Pero magsusurok-surok na may natumba di Dito Henry poste. Ay, nako. Nakalaylay man sa Tinampo sa mga wire. Oho. Saan pati ang Kaya- Kiwalo area? Ano ini? So, halik ka baga Bagong Bayan Oho. sa may Daraga Bakery Kamalaog. Pero diretso ka dyan. Ang pakatukad mo, kasi rin kang Kiwalo, yaw may Dito Henry, may natumbang poste Opo. ka na Aleko. And kaya tayo magihan ki four wheels pa Dito Henry. Na sitwasyon, dahil pa di makabalik ang supply kan kuryente. Iyo. Ang sitwasyon, so mga wire tabi Dito Henry, Oho. nagpakahirigda man sa Tinampo. Iyo ang sitwasyon, o ni mananggad, pero ang posting subakal na bagay ni poste dito. Okay. Gulpi pa nakasabit ding mga wire din telco. Ay, nako. Magabato naman talaga. Nako. Kaya tuminom ba bipi kan rapado huli Diyan talagang panay sa Iparos. taas. Nakapagabat yan. Buda, ang pag-steel post, minatiko sana yan. Correct. Di ba? Minatiko. Correct. Oo. Okay. Kaya ang sitwasyon, dahil pamagihan depende ining pinapong ini. Kuda baka iyon magkausa para medyo mahaloy-haloy na pastor na supply centarian tadi Andre sa nasabi niya itong lugar. Oho. Pati medyo inconvenient siya ini sa parte kan mga residentes na yaraan din tabi depende sa area Oho. at lang tabi niya sa Santa kay Jerome. Nangani ng mahiling dito Henry. Na kunyan ang sitwasyon, dulupon ko sa poste, sa mahiling pa kung talagang nagabot ko na bare. Pag ano, kung parunin mo sa poste. Talagang ko nagabot, tumini ko. Sige daw. Ano da, kung natiko yan? Iko, bibi. Tiko? Tama na Sa basta-basta pinaka po. magagabot. Ang ilaram kan, Jimmy, may salait na, di ba basta-basta mabulnot? Tapoon. Sa pinaka-poon, Tiko. kunyan, tiko na. Ayun. So yan ang rason kung nata, dahil pwede tulos magkakuryente dyan, tama salida ka yan. Pasalida, Diba? kuda mapakaray dito Henry, kaining mga wire Yeah. na nagtaka-relay na, yara-ya na, tinampo. Yeah. Oo. Buda, saro pa, ano nga napun ka yan? Uning, kung iyan man, dahil makuryentehan dyan, piga-isolate man sa naan, Joshua? Oo, pwede I-isolate yun. yan. Yan ang pasiring dyan na linya. Yung i-isolate, balik ang kuryente sa mga area, nakataraning kaan. Kung may Correct. strategize kimaray. Okay? Correct. Okay. Anyway, dito Henry, nakakaagi man pala ng kuhan? Nakaagi ang motor buda tricycle. Ayan, okay. Pero okay. ano sana, so luway-luway sana, minasuksok lang kung sa'yo na medyo tasya. Siyempre, wala pa magkukuryente na ito man masyado makatakot ang pag-aga-aga ni depende sa lugar. Yeah. Pero baka alam naman ni depende kan Aleko para ma-reparo tulos na sitwasyon. Bigdiyan depende sa Tinampo, balik kang Bagong Bayan, Candaraga, sakat ka sa Barangay Kiwalo. Yes. Okay. Okay?
Pero so, ayan, Joshua, clarify ko ha. Iyan na pakiwalong iyan. Di ba agyan ang kimang auto? again, independent So, di pwedeng umagyan auto? Di ba? Dae. Di pwede. Ito na iling ko, oh. Di pwede. Matibay si Jerome. Iling- Pinashooting di sa... So, nag-function pala sa satellite monitor ta, no? So, camera ta Yan, sa kinamarayan taas. kan So, satellite. eye in the sky sa tuyang satellite. Pag una ko, nag-function pala. Meron Kinabig pa? ni Jomar Solinya pasiring dyan, so camera dyan sa kalangitan. Nakatagilid. Aday kayang auto, Magi. May barandilya na ini na dapat ano po kayo ni? No entry. No entry? Oh, ngayon, Wala to pa. all vehicles. Totoo na iling. Ay, nako. Pero tricycle man agad, pwede, ano? Pwede. Tricycle motor pwede. Oh. Pati palang Solinya, niya sa tinampo. Yung mga wire. Oh, mga wire. Kadako na wire. Na problema kayo ng mga naka-install dyan na may drop wire na katako dyan. Iyo, kada ko lang warta. Kasal ko na garong iba. Oo, oo. Okay. Ining tinampong inibitendre, ini ko tang tigagihan na shortcut tabaga ko mapasiring tang airport. Kaya Yeah. na maaging sentro kan daraga. Dili ka bagi sa may Chinese cemetery, di ba? Oo. Iyo, tama. Chinese Ano luwas cemetery. mo kayo ni? Kung diretso mo, luwas mo kayo ni. Sa may parte ng tabon-tabon. Sa may Napocor, kanto, gilid. GCP. Nya, na may NGCP. Aha. Oh. Gadi mas kabisado ko Again, yan. Rene. Gadi mas kabisado ko ang kumpara sa imo, ah. Again, maninikan palm plate. Ayun nga, ni. Gadi mas kabisado ko yan agyan na yung kumpara sa imo. Gari, di mo tum yan, ah. Masado, ah. Tignalasan ko man yan. Wala man digding ko ang Ah. kung natatuo mo. Warang Ako, promo. Wa- Nakasunta kang salbatana ka. Ang mga agihan talagang hariyo sa sentro, Toronto ang dapat. Yeah. Okay, siyempre, dulagan. Dulo kung matubang Oo. plate number mo sa sentro. Okay. So, warang tao. Yeah, okay. Ano ba, Tite? Sige. Yan, Ano ang, kung ang tinampong sitwasyon. ini, Joshua? Iyo ba kayo suka ito pang tigya baray tana? Ano natatapos? Ang tinampo, kubal-kubal na. Iyo man ang gano'n. Iyo. Kaya daw ngalas ako ita. Kung konkretong tinampo ini, may tubig sa taho, magkangalason. Wako. Okay. Wako. Sige. Sige pa natapos inahilito eh. Yeah, okay. Okay, Yan good. na sitwasyon. Advice lang ini sa mga may sadiri din 4 wheels na maagi di dahil na mo na mag piri ka naman sa makakaagi. Yeah. Sa mabite, ako na iling mananggad ng mga warning signs sa baba. I-coordinate ko na sana. Okay. Ayan, Bipi Henry, ang dagdag niya itong istorya. Midboy sa mobile, Josh Fabino, BCGB. Salamat, Joshua, sa report. Ang hapot, kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Sige, pigtix ko tabi sa mo Joshua kung saan maduman si Boy. Ano? Proceed na tabi duman ta. Naghalat si Jimmy. Tadrakulan mga istorya duman ni Jimmy. Kay puan kay auto duman na mariparo. Dadang- Ini na mga areas na tinamaan tabi nin baha. Dadangog kang- Diyan sa Tercer Distrito, Canalbay. Always number one, always at your service. Mientras tanto, nasa linya man po si Jomar Bien. Jomar, kumusta ang First District? Go. Salamat, BP Henry. Ang mga damages digdi sa property dahil masyadong napiktarang kanbaha kumpara diyan sa 3rd District. Medyo maski nga ni matubig, pero ang mga salog digdi kung igwaman na nag-overflow, agi sana na nawawara tulos, as in na baba tulos ang level. Magayon so, ade masyado diding damage ang tubig. Ang saro pa, na-antisipara na sa mga mag-i-restart sa gilid kang mga salog, buda sa mga nasa baybayon, na maski matarig ang harong, so ni sa baybay, iyo ang pina-evacuar. Kaya dahil masyado danyosan. Agrikultura, gulpi, nasa assessment ko niya, lokal na gobyerno kan First District para sa mga danyo sa agrikultura, sa propriedad, pati man sa mga infrastructure na arugan mga postik ang Aleco. Sa pakikipag-olay kan DCGB News kay Mr. Guillermo na to ang City Disaster Risk Reduction Management Officer kan Tabaco. Nasa presente, nilibot paninda, pigdahanap pigtitipong paninda report, may connect as dahil narito maninda na igong nagkakirang mga postik ang Aleco ang dahil man totalmente pero medyo nagtabansa na. Oo. Pero Jimmy, Jomar, nakapagpo- so yung mag-open baga na from Malinaw to Tuwi, ding nagtagilid na poste, ano? Dahil kinatumba, no?
Dakol Dakol? kinumpirmar man sa tuya yan ni Mayor si Capos Bilo and ni Oo. Mr. John Sid ang MDR Remo kang Malinaw na mga 10 man gayod ang naapektaran. Natumba o tuminagilid lang? May nagtumbam kadaklan tagilid lang. Oo, pero access, di ba? So report mo kaso hapon budak kaso bago, accessible man ang kwan. Passable. Ayo, bro, Malinaw tutuwi. no problem. Malinaw tutuwi. Mhm. Lusot-lusot na BP Henry. Oo. Ang ultimong nagkaigwaning kaulangan duman sa may partikan barangay Dapdap Kantiwi Oo. na inabutan nin alas 8 banggi at least na clear kang Oo. MDR Remo. Mhm. Klarado na ang National Highway sa bilog na First District kan Albay. Mhm. So digdi sa Tabaco, sabi ni Mulato na nagpuna sindakan na decampment paditdiin Aha. nakatabang sa mga service kan mga barangay na iyo ang pigagaramit para iatod sa indang mga residensya ang mga ali sa evacuation center. Aha. Sa iyang sinabi na ang dailang ninda pig-decamp Yeah. itong mga pasahero na pasiring sa Vira Catanduanes at sa San Andres Catanduanes nangunyan ano yung sa Tabaco National High School 55 ang bilang kay ni na ididicamp sa naninda oras na mawara na ning signal ang Albay o Catanduanes o magkapitaw na ning clearance ang Coast Guard. Ang mga residentes bago pa nagdecamp so mga padre di pamilya nagberesita sa mga harong ni BP Henry para i-assess ang mga damages man kan sa indang mga harong kadaklan ka na kaulay niya to na nagbaralik sa evacuation center matapos bisitaw ng sa indang mga harong atop ang nagkadarali duman sa mga may mga sementado bagang harong pero sa mga yero ang atop nagkadarali pero duman so sa mga anahaw talagang gulpi ang damages na sinaparukan mga light mga harong na ginibo sa light materials. So, yun yan, BP Henry, ang problema ng yan digdi, kanso mga may nadistrosuan, ang maghahanap ki katabang na mapakaray ang sendang harong, sa mga pwede nindang i-hire, route man ang harong. Yeah. Pig-irinot ng una sa mga sadiring harong man. Tama man. Kaya Tama man. may problema digdi. At saro pa sa magiging na reparon niya itong problema kan iba ang paghahanap kay anahaw. Ta so mga tanggalan na bubong sa na pampalit. anahaw ang gamit. Oo. Dahil mababakal na anahaw. Paspas sa mga anahaw. Yes. Yung manangga. Taro yan sa pigahampang na problema kaya sa mga may light materials na mga harong mapiperita na mag-ship sinda sa yero maski mga scrap na yero sa kadipisilan kan paghanap ng unya pigla man kadipisilan na paghanap kan mga anahaw na rinurapado man kan bagyong uwan. Okay. BP Henry ang mga impormasyon Jomar Bian DCGB. Salamat Jomar sa report. Hali po dyan sa luwag. Nagdadangog kamo sa DCGB. Always number 1, always at your service. 8:18 oras po sa Pilipinas. Pasensya na ta. Baka may nag-upload sa mga number ko sa smartboard sa Globe. Pasensya na po ha. Gari may diferensya napagalgo din kang bagyo. Nagsurupay kaya mga messages ko. Yan. Gari yun na. Nagsurupay kaya mga text messages ko na nagkarili mo sa memory kay ni. Dahil nag-on or ganit. Sisi daw pwede magregalo lamang sa akong cellphone. Ano kung adi. Baka lamang igwaki. Sisi daw pwede magregalo lamang sa akong cellphone ngo niya na. Gusto ko tabi, Jerome, daraga ang magregalo sa ko. Abago okay kung lalaki, abago. Ngaya mayagom, abago. Ngaya balo, abago. Balo pwede. Balo pwede. Pero most probably, ang donor dapat single. Girl. Grabe nga yan. Sisin mo ito kan sa imo. Malay mo may mahirak baga na daraga. Baga ano na kung nagdadangog sa harong niya? Garo sa limang kuryente sa harong eh.
Kung di garo sa harong, igwa kaming radyo na may baterya. May battery. Dahil na, marita na apodan ni Kayen, marita na kaapod. Hello? Good morning, Sir Henry. Madun ay bako kaman palang daraga. Sir Henry, si Mama gusto mo? Balo? Lalo ba ba? Iyo man ang ganun, Masabi si Madam Maria, latusong ko ngayang Henry M na ini. Alat-alatan mo na lang dati, Choboy, pag-uli mo. Mapa-approve si Chokboy, kayo Chokboy. Ayun na, sige, Sir Henry. Bye-bye. Ingat. Ayan na. Just to lighten our discussion, mga tog our di ba? Yung sumama ni Kayen, yun marigalo sa kong cellphone. Pero mapa-approve mo na siya kay Lolo Boy, so huminali na. Yaw na sa kalangitan si Lolo Boy. Mapa-approve mo na, niling mo na. Ganun man sana sinabi niyang, habo siya magtao. Iya po, ay, marayta na, naapudan ni Kayen sa number ko. Paminsan naapudan, hindi paminsan dae. Sabi kan texter ta, demanding. Kanina pa po ako natawa ng tawa sa inyo ni Chief Jimmy na salita. Comedian po talaga siya. Yung na, nasa ba ti Jimmy Suhalas? Salbatana. Maray na agad tabi, pwede po ba follow up sa LCW kung mabalik ang normal na tubig? Aha! May tubig na gayud kita. Alat nga na. Karigwa na kitang tubig. Alat nga na, igwa na gud ko ta kitub. Apudan ko daw si Boss Rico Salazar, ha? Dango ko ininoy, Sabi ni Attorney Alvin Villarmino sa amigo ko, makarigos ko ta ako para magbakal kipang regalo. Kaya lang, may preference pala ang giver. Baka ako qualified. Attorney, pero ka naman kibaginibong niya na agata, deng bistango niyan, deng hearing niyan ta, deng log sa opisina kan gobyerno. Good morning to all from Attorney Villarmino, Alvin Villarmino. Yan. Siya po ang faithful husband ni Attorney Jasmine. Ano, Attorney? Do I, get the appropriate term? Faithful husband of Attorney Jasmine. Yeah, di ba? Di ba? Di ka kan mag-faithful kon surungong ka ni Serafi. Dahil mabuti ni sa Attorney Villarmino. Saro ini sa mga pagrespeto kong abogado. Kaya baski doon titiks ka na sa kuya, gusto kong kan mag-reaction sa kung ano man, corrections or what, gusto ko siya saro ini sa mga pagrespeto kong abogado digdi sa tuyang lokalidad, ha. Igwan na tabi tubig digdi sa mo, sabi ni board member Milabal. Mabulos na pala ang tubig, di ba? Kaya kami nagkakasut. Sabi baga, Jerome, tell me who your friends are. And I will tell you who you are. Kaya friend ko ini si Attorney Villarmino, nagpaparehoan sa muya na pareho kami. Faithful husband. Di ba? O maybe a loyal husband. Pero pareho ang interpretasyon kaya. Di ba? Tama? Yes, ngaya, Your Honor. Henry, mapadala po ako sa imo ki cellphone, pero sa Disyembre na. Name, please do not read. Ay, habo, Tita Marie, please. Abo ko tabi, Tita Marie. Please, tabi. Inibigatan mo ng mga ngaran na ini. Andudulan ko gayon ka pag may nagpatulig di. Dahil pwede nang imagine mo kung ang cellphone na pigagamit ko sa programa Hali sa Enda. Ano na sa nakita kaya, Tita Marie, di ba? Paano na ka sa tuyang objectivity? Paano na sa tuyang ka na fairness? Di ba? Maski puro paano, nag-develop ka ki friendship sa Enda. Tama? Piguturo kan sa ethics sa mga estudyante. Kaya never accept any gift from them. Cash maybe.
Dali mo nang gibo-gibo mo yan. Sala ngayon yung fight mo no ya. Galing nga sala ngayon tirada mo. Di ba? Anything, any gift tabi might affect the objectivity and how do you call that? Blah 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 blah. Cho. Yeah. All right. Now makusugon si Uwan, uragi mo suduwang leon na paril sa entrada kan City Hall kan Sursugon, linayog. Grabe man. Talaga? Grabe. Grabe man. Pasuyo man tabi sa Aliko Leaning Pole sa San Roque Street, Iraya, Ginobatan. Sige po, inota ini. Sige, tamaapod kita sa Aliko. Ano daw kung di man kaming pag-iriban na makaduman sa Aliko sandali lang ta. Sige, mapod kita kidawa katawo ko niyan. Maybe tulo. Aliko, GM, pero sa ko ang tubig okay na Rico and baka makauron tatabi si Governor Rosal para sa General Information and Instruction tabi sa tuya mga tugang na mga albayano. Pero i-prioridad ta muna an Aliko. Yan, ha? Balon tang apudan si Ange Galero. Ayan, ha? Balon tang apudan si Ange Galero. Ano? Ay, busy si Ange. Madali lang hata busy an Ange Galero line. Hello? Madam? Pagtabi kaming tubig. Sir, buragwis ka po, no? Iyo po. Sige po. Apudan ko si GM ko yan po, ma'am, ha? Thank you, sir. Yan, okay. Welcome. Ang busis pati ni Madam Su. Ang busis ni Madam Su, siguro baga day pa talaga nagkarigos, buda day pa naglabar. Latosunta ka ngayon dyan na sarawayon ka. Ang busis baga ni Madam Su, gari makahira ko na, garo day pa siya nakalaba, garo day pa po siya garo day pa tabi siya nakakarigo. So, di ba? Kaya, sunanta ini, balontadan makauron si Angie. Ang tagapagtaram mga tugang Kanalbay Electric Cooperative nagring an sa tabing messenger. Baka ramang makahuron tango niya na aga. 8:25 no answer enough naka-off. Wala. No answer. Riparon man bagaso nga nag-off lang sukol mo na ano yan. Di ba? Nag-off lang sukol mo. Ade, si you're busy, nagmimiriting kayo. Ade, nagmimiriting. May nagmimiriting kayo. Okay? O sige, sandali lang. Tawalin na si Jimmy. May follow-up report si Jimmy. Baka nakuha na ni Jimmy kung sign ito na big fish na nadakop dahilan sa drug operation. Text ko muna si GM Rico Salazar. Ha? Okay, Jim, come in, Jim. Yes, Bibi. Actually, nagpaaram na ako duman kay sa PPO. Pwede na ma-interview ko ta sa COP sa sarong area. Digdi sa 3rd District na may accomplishment with regard sa drug bypass operation. Question na dahil sa opisina, paghuna ko nga nasa CR, pinasirip komando mo CR. So, dahil na kumuntak pati. Jim, balikan ta ka, Jim, ha? Madali lang, ha? Balikan ta ka, ha? Apudan ta ka tabi. Akan mapod sa imo pag natapos ko na inita. Uri si Angie nag-callback, importante ning makauron tangon yan, na aga ta, so concern sa kuryente, aram ko, busy man inibuda, busy sila, magkisingit kita. Ange, good morning! Yes, good morning, Sir Henry. Good morning po sa inyo mga paratabay. Opo, nagpaapod ako Ange number 1, aram mo na siguro ang tuyo ko, so anong strategy o gigibong kan Aliko para po sa power restoration, dahilan sa pagkawara din kuryente sa tuyang lugar, dara po kan bagyong si Uwan. Go ahead please, Ange. Well, we are fortunate to say na puon kasubanggi po halos gabos na areas po digdi sa 2nd District of Albay. Yeah. Ang mga substation and feeders that have already been energized. It's just that mayami pong ipasabot sa publiko, Sir Henry, na igwa pa kita ng mga isolated areas that are still subject for assessment, clearing,
or repair kung may mga damages man po na mailing ang samuyang team. But dakol po kayo naghahapon, Sir Henry, Opo. with regards to the 1st District of Albay and Yes. the 3rd District of Albay. We just would like to clarify na ini pong mga areas na covered kan Malinaw and Tabaco substation, at the same time ini pong sa Ligao and Pulangi substation, we are still awaiting the go signal of NGCP kasi based on our assigned engineer po sa command center, wala pa po nin supply ang NGCP. I see. Ulitin ko lang, Ansa, 1st District, 3rd District, ang daing supply hanggang mo niya sa NGCP, tama, ano? Pagkadangog ko sa Yes imo. po, NGCP, sir. Apo. Pero ining 2nd District, actually, kaso hapon mismo, kaso Banggi, may ilaw sa Daraga area. Ano po ang gigibuhon digdi sa mga day patabing, gusabihon, so NGCP, nag-supply ng inot sa 2nd District, ano? Tama? Yes po, siguro po inenot din ang 2nd district So nagpa-energize po agad kita Apa. sa mga areas, particularly dyan ang naenot nga ni po sa may feeder 2 sa may Daraga Apa. and Washington feeder 4. Yan sa mga naenot na na-energize. Nagsunod na po sa feeder 1, feeder 3 and then nagsunod naman po sa Bitano substation pa. So the full pa po, Sir Henry, ang mga isolated ng areas in the different substations or in the different feeders po digdi sa 2nd District of Albay. Ngunyan, ang samuya pong teams, gabos po nagluwas na po for assessment and ongoing naman po ang sendang pigigibong activities para ma-restore po yan. Yan, opo. Jerome, sige, may kuryente kita, no? Igwa kita? Igwa, sa kami pa lang sa Emberian Kun, igwa na, kasubanggi pa, Ans, may kuryente kami digdi. Oo. Yes po, opo. Oo, okay. Paki-reiterate mo na lang, ta siyempre, nagpo na sa mag-file up sa mga text, sa mga subdivision, mingaya, sa sambuyang area, dahil pang kuryente. Ano po yun ni Ans, kayo po na mag-report sa indo, o kamo na lang sa team nindo, saro-saro nagari, irorota yan para i-double check ang mga area kung pwede nang maibalik ang kuryente, tabi? Actually, ang samuyang teams po, talagang nasa luwas po yan para mag-check ang mga areas. But it will be very helpful po, Sir Henry, na kung may mga concerns, particularly in areas na wara sa samuyang Facebook post, may post po mga kaming running regarding the power advisory. Kung wara po kamo dyan na mahilig, pero kansendong lugar, pero wara kamong kuryente, it would be better na magpaabot po kamo ng mensahe sa office para iyan po maisabay sa lista kan mga i-check po. Yeah. Diyan po sa Konindo, diyan sa dating pigilanan sa may gate. Yan lang mga ma-report lang. Pwede naman po sa samuyang hotline numbers, sa samuyang Facebook page para din na po kamo magbara biyahe-biyahe Pwede pa. man, di ba? May mga naka-assign po kitang mga communication personnel po dyan. I-chat dyan sa Facebook page nindo, di ba? Or okay lang na nga i-text ako, i-chat ako, i-forward ko sa imo. Maski dahil man ako pagsimba, kung natin makaabot lamang sa imo. Basta makaabot po yan sa Muya. Kung dahil man po kami naka-respond, everything will be read po sa Muyang teams. Yan kaya ang gusto kong iklaro, tapabinsan baga, pag dahil nag-reply, ay dahil man niya ako pigisimbag. Pero ang gusto, importante, yan nag-abot sa Indo, nababasa po nindo, na-record po nindo yan. Ano? Yes, gabos po yan, sir. Sa Muyang Command Center, including our social media specialist, pati po ako nagbabasa po kansendong concerns. Yeah, very good yan. Okay, so sige, Ans, may team ka bang nasa lawas ngunyan? May timeline po kita as to when, tabi, garing nga totally na, completed pa, ang restoration tabi kang kuryente, tabi, permi na sa Legazpi City mo na o sa 2nd District tabi, or sa buong Albay? We were hoping na immediately ma-restore tagabos ng power supply, but we cannot give yet as to the date of the time since ongoing ang assessment and actually we'll be having a meeting on yan pong pagkaaga. So from time to time ma-update na lang po kami and siguro Sir Henry, mga podan kami sa mga publiko na kung pwede, kung may mailing po kamong linya kang kuryente, then hanggang kung magkapot dyan or magtukot. Because Sir Henry, ongoing ng restoration pa, so please consider our lives energized po. Okay. Very good dyan. Baka may magbalo-balo naman. Ang mga, i-clarify ko yun sa imo. Siyempre may mga barangay electrician baga, di ba?
Ano pwede sila magtuwang tabi with na dayon gaya nagpaaram sa endo o baka ngayon nasugo ni kapitan ano pang ang kwantakaan patakaran-takaan tabaka gusto Aday po sila magtaraban pwedeng basta-basta magkapot ng mga linya, mag-ayos kaya na. Unless po, magpasiring sa opisina, maghagad din authority Yan, or yan. permiso kasi syempre, whatever will happen there, syempre kasabay dyan ang Aleco. So hopefully, Iyo. sa yung mga barangay electrician, may mga kapitan po actually na Yeah. nagpapasiring sa muya para maghagad din permiso po. Opo, okay, good. Salamat ha. Kung may mga announcement ka mo, although may Facebook announcement naman ka mo, feel free to message me, maski sa messenger ipadara mo. Tayo ni makatuwang kita sa endo para sa ano yan. Panahon ni para magtarabangan kita para sa ngaran din serbisyo publiko, ha? Yes po, Sir Henry, we will be updating once in a while po. Ma-send na lang po ako sa Indo. Yeah. Baka mamaya, after the meeting, we will be releasing the percentage of education. Sure, tabi. Salamaton, Ans, sa pag-upload tabi, ha? Salamaton. Thank you po, Sir. Ingat po kamo. Okay, thank you so much mga tugang Ans Galero, tagapagtaram kan Albay Electric Cooperative, ha? Ang lalaki. Klaro naman ito tabi ano na ongoing ngunyan ang restoration tabi kan supply nin kuryente mga tugang sa tuya tabi na probinsya kan Albay sa first district and second wala pang kuryente taday padang supply na ipinadara sa NGCP. Okay, 8:35 oras po sa Pilipinas. Piga po lang ko si Jimmy for follow up ito na kuan ano. So kuryente. So follow up ni Jimmy dyan sa sarong headquarters kang police tungkol po mga tugang sa operasyonin da sa drugs. Jim, Jim. Yes, Bibi. Actually, yaon digdi ang detail. Ang problema, sumakaluwas. Dahil ko pa na... Ayo, tama ka. Dahil pa so... Ma-approve. Dahil ko nalulukit si COP. Oo. Alam mo, Jimmy, bilib ako sa imo. Kung iba-iba, bugana yan. Tayo na sa imong detalye. Pero, kaya po ang taki-approval, otoridad na dapat i-release yan sa publiko. Tama ka Ngunyan, dyan. digdi sa record. Kung dahil man dahil tamang pwedeng basahon. Pagkatapos, nagalat kita maging sa deputy. Nagparam na ako pati duman sa kuwan. Albay PPO? Oo, okay na. Okay ngayon, i-interviewon. Kundi, wala nga ni, dahil man na natukol, tabaka discharge man sa cellphone. Yung nga ni. Anyway, may confirmation ng positive ito. Oo. So, sa ibang detalye na lang, sindanan mapaluwas ka to. Iyo. Then nagsabi, antara mo palang kan Albay PPO, pwede mong interview si COP. Pwede. Dahil man kitara mo na pwede mo nang iluwas yan. Dahil pwede. Ay. Pero daso na ako ang Jim, pero daso na ako ang kantidad. Dahil na muna. Ulo ko sa imo si Tita Marie Honrado. Pagod ako, makalusot ako sa imo ha. Anyway, Okay. sabi pinakalusot sa signal ta, na kahuro niya tungo niyan si Mayor Giselle Salceda. Okay. May problema, tamang-tama ko tayo nakasabago ko, di ako nakalusot. Yaon, so tagapagtaram ka na Aleco. Duman sa barangay Basod, National Highway ini, tabi BP, taragilid so poste kan Aleco. Ay nako, Basod Pulanggi, open kaya ini. Pulanggi, Open ini area ini sa Basod, di ba? Open ini. Linderos ini kan na Pulanggi end. Nawara si Jamie. May problema ang signal ta talaga oh. Jim. Nawara si Jim. Nawara si baka yaon diyan Jerome, ano tabi diyan? Nawara, may problema ay. Pati ang apod ko oh. Pati ang sa kuyang apod may problema. Ito na si Jim. Okay, Jim, kami Jim. Baka ma-i-connectar girara dyan kay Aleco na may 4 o 5 na taragilid ng poste darakan ng paros na swapon. Tuminaragilid sa poste bata gilid ini along National Highway tabi bibi. Okay. Although possible man dahil man nakakaulang sa mga nag-aaraging mga bihikulo, apira sa naman sa mga haralang kaon baga ang mga 10-wheeler truck. Liliplikan ninda aabuton ito tabi bibi. Ang problema dito kung banggi siyempre dahil kilaw, baka masabitan, ilalong na sa problema. Tapos mga kable natural, magkakaburutong. Yan ang concern na
may dagdag yan sa Albay Electric Cooperative bata along National Highway ini. And sigun kay Ay nako. Napuputol talaga ang signal. May diferensya. Anyway, sige tabi Jim. Okay na tayo? Sige daw Jim, pakitry uli. May pasya na kamo hata confirm ini ni Manong Rick Mendoza kanapse mo na may mga diferensya so typhoon. So signal tabi kang kwanta kan sa tuya tabing mga telcos, Smart and Globe ano. Dahil anta so iba medyo siguro ako ngunya na aldaw kaya ning ayoson ng mga signal na ini in mga cellphones ta siyempre priority ang due to communication ha. Uni nga ni may naghapot digdi kung may biyahe dangon yan from Legazpi to Manila. Ipalan ano? Joshua, dalaga ay bata si Angel na nakakadalagan tamay na matian eh. Paki double checkado tabi Joshua tayo anyway kaya man ni Joshua motoron ini. Tabi kung may biyahe diyan sa tabako ano natandila kung initarog ini ka ini ha. Kung may biyahe diyan sa sa terminal going to Manila tasi para maaraman may nagharap may maralarga gayod pero ako sa iling ko dengo na dapat magbiyahe ngan uto bagang impanta ito so tinamaan baga sa may Aurora Baler area nagagi baga dyan sa Quezon province baga ini uminagi baga dyan si Kwan uminagi baga si uminagi baga dyan si Uwan naglandfall pati Joshua paki-verify daw tabi kung may biyahe ngunyan ang Manila Legazpi to Manila baka may Okay, tabi. i-check mo duman kwan mo baka ma-text mo sa GM baka barkada mo ito sa GM dyan. Yeah, text mo kung may biyahe pero ako sa iling ko dapat dengo na ngunyan magbiyahe tinamaan so Quezon baka din makaantos ang autopasiring sa Manila kung may mga nakatumba dyan ng mga linya nin kuryente kung ano mga kahoy di ba? Sige, ito i-report mo na lang kung makaabot sa kuya mas maray may nagharap po tigdi ha okay? Sige, thank you kuya. Pero gari common sense gari kay punta kikwan discretionary mga tugang na kung mabiyahe ka din ang magbiyahe ngunyan uminagi sa Quezon Province mga tugang so si Uwan uminagi sa Quezon Province tabi si Uwan so pag agi niya duman kuwan kita may sure ito tauyan nga ni laglan full pati diba sa may Aurora ang Aurora diba sa may Aurora uminagyan sa Quezon Province Cam Norte nga ni dakol so disquedo dakol so distractions damage sa mga poste boda iba pang mga linya mga tugang duman mga kahoy etc. Lalo na duman sa Quezon na naglandfall tabi duman ha. DCTV internet din po baka may signal din po ang Wi-Fi. Meron tayo Jerome meron tayo DCTV meron tayo naka-live kita di ba kami po igwa anyway i-forward na tabi ni sa DCTV sa may City Plus po salamat po more power source station nito warang kuryente sige po inot ko tabi so gabosindong kwan ha ngani na mai-report na tabi sa mga nanunong daan. Anhapot, kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Karen, good morning Karen. Yes, VP Henry. Tulos naman na pinag-assess at pinilisitan ngunyan kan Post Divisions Office Conduct at Legazpi ang mga eskwelahan sa syudad ng Legazpi matapos ang pagrapado kan Super Typhoon Uwan kasahapon sa probinsya kan Albay. Sa pakipagkurang ngunyan kan DCGB News kay Roland Alianza, ang Disaster Risk Reduction Management Officer Conduct at Legazpi, nasa paglibot na ang sendang extenso sa tao ka inig decampment kan mga evacuees. Dahil sa pinag-assess ng VP Henry, kung posibleng magpagaramit ang mga eskwelahan as in classroom, kung in kaso sa aga ilis kan mga otoridad ang suspension sa klase, as in magdarago sa pagkalasi ang mga aki, dahil nagpasukod digdi kay Mr. Alianza, may posibilidad tabi i-determine na sa mismong aldaw na ini, mag-decision ang division kung i-shift mo na sa alternate modality ang mga klase. Duman sa may mga classroom na nagkaturok na panin ato, darakan makusog na paniskan super bagyong uwan, templong sinabi digdi Henry, sa may Bangkeruhan Integrated School.
sinabing pinag-assess na nila sa pagsabing may tumilok pala na atot duman na makaka-affectar kan kasi kan mga estudyante duman. Kaya puga-puga naman depende ang Disaster Risk Reduction Team kan SDO Legazpi tanganing i-verify personalmente asin siguruhon ang kamugtakan kan mga kagamitan pati na sa mga fasilidades kan kada eskwelahan dito sa syudad kan Legazpi. Kaya ngayon, sa taong tamo ng panahon sa damage assessment and division, makakuha na property katakan at sanapon o sa aga. Kung haber magkaiguan ng resulta, ang saan daman na paggarugano. Yan muna depende ang initial tan report sa post-damage assessment ka na Bagyong Uwan, Karen Ala, DCGB News. Ang hapot, kaiba si Henry M., ang lalaking hindi inuumaga. Magbabalik po kami, makalipas lang mga tugang kan mga patalastas. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! An oras hatod sa Indo kang Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Mga ka-LCC, get ready for non-stop treats, mega discounts, and huge savings at LCC Supermarket. Spend your bonus wisely with the biggest payday treats of the season. November 14 to 16 only. Come join the celebration and make your payday unforgettable. But wait, there's more! You still have time to get lucky in our Suerte sa 80 raffle promo, extended until November 16. Spend 500 pesos in a single receipt at any LCC supermarket or for a chance to win over 800,000 pesos in prizes. One winner of 80,000 peso worth of LCC gift certificates. 80 winners of 8,000 pesos worth of LCC gift certificates. 80 winners of 1,000 pesos Rewards Plus card points. Double your chances of winning with your LCC Rewards Plus card. Don't miss out. Head to LCC Supermarket from November 14 to 16 for the payday treat and Suerte sa 80 raffle promo. Visit LCC Supermarket at your nearest location. Piolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi and Capsule. Basta lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahatid ng PhilHealth ang mas pinalawak na primary healthcare package para sa lahat ng Pilipino. PhilHealth Konsulta. Magparehistro na sa pinakamalapit na konsulta provider para sa inyong health risk screening at konsultasyon. Maaaring maka-avail ng mga gamot at laboratory test batay sa rekomendasyon ng primary care provider. Pumunta sa aming official website www.philhealth.gov.ph para sa mga detalye. Konsulta ka na. Serbisyong totoo, produktong garantisado, madaling kakulay at sindakol na rekomendasyon. May Uno Plus na kalidad, mag-Uno Plus, mag-Uno Plus. Sa Uno Plus, kalidad na masasarigan mo, serbisyong swak sa imo. Magbisita sana sa Uno Plus Facebook page. Sa Uno Plus, kalidad na masasarigan mo, serbisyong swak sa imo. Bumisita sa Uno Plus Facebook page. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Huwebes alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth.
Getting married this year? Planning for a birthday party? Organizing an event for your company? Bicol Food Delights Catering Services is your one-stop solution for your upcoming events. From venue, coordination, and events host, we got it covered for you. At Bicol Food Delights, we also cater events of all sizes, specializing in wedding, corporate events, and parties. We've got the best menu for your events, like crispy Bicol Express, braised pork ribs in white sauce, cheesy baked lasagna, chili beef tinutungan, BFD fried chicken, and more. We also offer service contract and tables and chair rentals at affordable prices. Bicol Food Delights Catering Services is located at the second floor of BFD Building, Purok 2, Barriada, Barangay 38, Gugun, Legazpi City, in front of Kalayaan Park. For more inquiries, you can call us at 0919-094-2572 or 0927-353-4407, or you can visit us at our official Facebook page at Bicol Food Delights Catering Services. Bicol Food Delights Catering Services. Great food, delightful service. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo. Mag-iribahan kita, alas 10:30 hasta alas 11 nin pagkaaga. Magantabay, asin maghinanyog sa kape, asin paretang agraryo. Noong Speed Shop, siguradong panalo ka dito. Noong Speed Shop, sigurado ang kita mo dito. Punta na kay Kuya Nong, tsak na presyong pangmasa dito. Saan ka na dito ka na, maraming ang pagpipilian. Punta na kay Kuya Nong, tsak na walang pagsisisihan. Mga murang paninda dito na matatagpuan. Huwag nang humanap ng iba dito, ang murang pamilihan. Ang daming choice kat ng manok na klarado ang papatok na siyang gustong lutuin ng ating yung mga cook. Longganisa, Bologna, skinless at tortapa. Isabay pa ang tusino, lahat to gawang Pampanga. So siomai is the best at try mo ang french fries na fresh. Subukan din ang hamat-hadog, sure nakikita ka best. Ay Kuya Nongs, you are the best, sigurado na ang success. Ano pa ang hinihintay, halina tayo mga best. Sumali at manalo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. Hanapin ang promo code sa loob ng sachet ng Jim's Coffee Mix at sa takip ng lata ng Mega Sardines at isend sa Facebook page ng Mega Sardines. Mega ang papremyo, worth 50 million pesos ang ipamimigay. May GCash araw-araw, 5 winners of Toyota Race at 5 winners ng 1 million pesos. Kaya ano pa ang hinihintay nyo mga kamega? Sali na at baka kayo na ang isa sa mga magiging milyonaryo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. Per DOH FDAC FRR Promo Permit Number 1573 Series of 2024. Ubo ng anak, nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Ang batang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Inihahatod sa inyo kan Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon
Unta, hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Sumali na at maging maswerte sa Willie & Sons. May papremyo sa Resibo Raffle Promo. Maaaring manalo ng appliances at gadgets sa inyong lumang resibo. Para sa aming mga loyal customers, hanapin ang lumang delivery receipt hanggang December 31, 2019 lamang at ipa-photocopy na may malinaw na detalye, delivery receipt number, date of purchase, name of customer at ilagay sa loob ng long white envelope at isulat sa likod ang inyong customer name, complete address, NTC registered cellphone number at pirmahan. Ihulog ang inyong mga entry sa mga sumusunod na tindahan ng Willie & Sons sa buong Albay, Sorsogon, Camarines Norte, Camarines Sur, Virac, Catanduanes, Masbate at Katayngan. This promo is from October 20 to November 30, 2025. Raffle draw on December 12, 3 p.m. at Willie & Sons Tech Zone Albay. Ano pang hinihintay nyo? Sumali na at iuwi ang maagang pamasko. Para sa mga detalye, i-like and follow ang Willie & Sons FB page. Per DTI Fair Trade Permit Number DTI-05 NP28-04 Series of 2025. Basta Appliances, Willie's. Gusto mo ng astig na prints? Tara na sa OnStyle Graphic Design Services. Full sublimation jersey t-shirts and polo shirts, costumes, all uniforms, tarpaulin printing, signages, digital printing, and more. Name it, we print it. Visit us at OnStyle Albay, located at Barangay 3 EMS Barrio, Legazpi City. OnStyle Daraga, near Mateas Ginalas, and OnStyle Tobacco. Message us today on Facebook. OnStyle Graphic Design Services. Your print, your style. OnStyle. Tuhod, siko, baywa, pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng arthritin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng Artrisin araw-araw. Mabibili ang Artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Walkathon o marathon man yan, kayang-kaya with strong joints. Siyempre, posible yan through proper diet, regular exercise at araw-araw na pag-inom ng Artrisin. Ito ay may dietary supplement na may tulong proteksyon mula sa undenatured type 2 collagen at methylsulfonylmethane. Ang undenatured type 2 collagen ay natural na nutrisyon na nagpapatibay sa kasukasuan, habang ang methylsulfonylmethane naman ay clinically used for arthritis. Kapag pinagsama ang dalawang sangkap na ito ay isang powerhouse nutrition for healthier joints. Bawas pananakit pa at dagdag mobility sa kasukasuan. Mabibili ang Artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpi City, near Aleco, Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City, Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital, Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga, Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City, Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piuduran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook, maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Sumuko ka na! Wala ka ng laban! Hanggang dito ka na lang, Coco Martin!
Hindi yan eksena sa pelikula. Ganyan ako pag nagdududa sa kakayahan ko. Pero kahit alam kong natural umarap sa hamon, mas likas pa rin sa akin ang maging matatag. Kasama ko lagi ang Cobra Energy Drink. Kampante ako dahil tatak high quality. Ito lang ang energy drink na may Immune Plus na pinagsamang vitamin D at zinc. Meron pang B vitamins, taurine, ginseng at inositol. Tatag mo, tatak Cobra. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Anhapot, kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Sige, salamat Jerome and Chief Ramir. Balikan po ang report ni Joshua Bino. Your partner in the morning. Joshua, good morning Joshua. Good morning sa mga paraan tabay. May mga nakapilang yan sa laog na Legazpi City Terminal Tabi DPNR sumabiyahe outside Bicol Region. Dapat po sa sarong booking office ni sarong bus company. May biyahe BP. Pero wala namang available. Ayun, kaya tukawan, puno na BPN rin, nagpa-rebook. So, mga nagka-aeronaut, mga na-cancel na mga biyahe. Okay. Pero may biyahe, tagtag pang sarong sa naputang ko, alas 5, alas 6 kaya, ang biyahe. Oo. Pero ngayon, wala nang available. Okay. So, iyan ang sitwasyon. Nasa duwa lang. Jimmy, may biyahe pa Manila? May biyahe pa Manila? Igwa. Talaga? Pero, sa buwan yan puno na. Sa ibang aldaw ka na depende ma-accommodar. So, para sa ngunya na aldaw na tatawad na hapon, na biyahe, puno na, nag-rebook na depende. So, iba, na mga na-cancelar ka nakaaging aldaw. Okay, good. Pero may biyahe talaga niya. Paano sila, makaagi daw sila kasama Quezon? Pwedeng, ano pa man DP, tatawad pa na ang hapon, ang biyahe. Baka cleared na. Kung niya na bang, sige, bala na sinda. Okay. All buses tabi, Jim? Bato, lang, duwa lang so open yan depende. So iba, canceled, remain canceled. Okay. Sige. Bako man gabos, limitado lang tabi dito Henry. Tapos kung mabiyahe ka ngunya aldaw, tay ka manggaray ma-accommodar tapuno na. Ayan tabi dito Henry, na sitwasyon digdi sa current terminal niya to sa Legazpi. That's what we know. Salamat Joshua sa report. Hali po dyan sa Luwas. Alright, sige. Diskresyon na po nindo yan. Kung may biyahe ka mo o dai, bahala na. Nasasendo na po yan. Pero delikado yan di ba? Di mo sigurado kung ano nagmakaabot sa Manila. Gayon. Salamat kan sa inyong pagantabay. Mabalik po ko alas 3 sa programang Pink Yun Mo Baby. Goodbye. Mabuhay. God is good all the time. Una, payong kaibigan.